nga 27, ti versikulo nga 24, patingga na iti 30 nga versikulo tipo na, ni Jesus iti sangwanan ni Pilato, iti 24. Gapuna iti nakita ni Pilato mawan ti maalan na, nulikad mabangon iti ti may sarilibo, nangalay ti tanong kat pinubuan na dagiting ima na iti sangwanan ti adwa tao akon na awan ti basol ko iti dara daytoy nalintag kitaan mo. Kat amin dagiti umili simong banda kat kinunada, agtinag ti dara na kada kami kat karagiti anak ni. Inibatan na nga rood kadakwadan ni Barabas, nung pinasaplit na ni Jesus kat inyawat na tapumailan sa itinus. Iti dagiti soldado dagiti gobernador, impanda ni Jesus iti Petrolio kat inurnong da iti sibay na ti amin akompanya. Kat linabusan da kat kinawasan da ti maysa akagay analabaga. Kat nang lagada ti maysa balamat asigit, kat inkabil da iti uno na kat maysa kawayan ti ima na makanawan, kat nagparintumang da iti sangwanan na kat inuyungan da akunada, kablaawan da ka ari dagiti Hudyo iti 30, kat tinupraan da kat inalada da iti kawayan kat minalod da ti ulo na manilada. Isurat na sarakan ni Lucas ti kapitulo ng 23, ti versikulo ng 8, patingga na iti 12. Ito na, ni Jesus iti sangwanan ni Pilato kung ti saklam ni Herodes. Iti 8, kat ni Herodes iti makita na ni Jesus, nagragsak iti napalalo, tinabayagan na tartarigagayan na makita. Taiso ado tinang nangangagnaken ko na kat ninangnaman natin makakita ti may sagandanlag nga raman na. Kat naging tuudan da iti adu nga misuusan na asimbatan. Kat adada nagiti turayan nagiti papadi kat nagiti iskriba ngay pulpulong daan na palalo. Kat ni Herodes agraman nagiti gordiana linais da kat nagang-angwan da nga pinalasan ti maysa na patag apagananay kat pinaisublina kat Pilato Pilose kat naggayang da Pilato kan Herodes iti dayti man lang aldaw tayo damo agurang-gurang da manidata mo. Kasta naging waras yung matay karang nagtaturay tayo nga bang kinanta destisyon na to tatlo lang itayaw nga nakapwa itay nga mapalan nung kalakala kayo naman nala kayo ang inatagalan surutan nila yan itay yun ibang pagkain mas may sa ni Cristo
Iti Lucas, ti kapitulo na 23, ti versikulo na 26, agpatinggan natin 31, ti Paulo na, ni Jesus, iti dalan Golgota, ti 26, kat iti impanta, ti tiniliwda, ti may samanagan Simon, at akasirine, naggapu iti away, kat impabanglay na kenkwana ti krus, tapno isurot na kan Jesus. Kat simursuro, ti dakkalang kaado ti umili, kan babae isuda ang sangsangit kan mangdungdung aw ken kuana. Ngam ni Jesus idi ati malyaw kadakwada tinunana, babae nga anak ti Jerusalem sandak asangitan ngam sangitan yung kaditi bagi umutlang kan dagiti anak yu. Tatoy nga may dagiti aldaw akon kunadan to, nagasat dagiti lupas kan dagiti tiyan, adi naganak kan dagiti barungkong adi nagpasuso. Iti dayta rugyanan danto ti agsuog kadagiti banbatkay at agtinag kayo kada kami kat kadagiti turod gaburan da kami ti 31. Tao no iti kayo na lang to aramidan da lagi ti abanag anya ti aramidan danto iti nagamo padaydago. Lucas, ti kapitulo na 23, ti versikulo na 34, ti punya, ti panangilan sa ti 34, kat ni Jesus kinunana, ama pakawanang ida, tadida mo taramidanda, kat nagpipingayan da, nagigit na satan, dagiti pagadanay na kalidada. Ti Matthew, ti kapitulo na 27, iti 46 nga versikulo, iti pauna, ti panakailan sana, ti 46, kat iti asitaw ti oras amay kasyam, ni Jesus nagpukaw iti lakkalan ti mag-akinanana, Eli, Eli, lama sabachthani, akayat nga sawan, Diyos ko, apay, binaybayan na manilada. Babae. Atay! Diyan o. Baita. Tingnan. One, di kapitulo na sila. Tidak tahu, nobody.
Iti Juan, ti kapitulo na 19, ti versikulo na 26-27 nga versikulo. Ti Paulina, ti panakailansa ni Jesus. Ti 26, ni Jesus nga rod, idi nakita na ni Nana kan ti adalan at inundong muna, nga day, idi din na kunana kan inana, babae, aday ta, ti anak mo. Ti 27, sana kuna idi adalan, aday ta, ti ina. Kat nanipod iti nga oras, ti adalan, innala na iti balay na kuligan. Tangan daw! Makipagyan to kanya! Kinapak ito! Lucas, ti kapitulo na nga 23, iti 43, nga sikot na batkek! Ti Lucas, ti kapitulo na 23, iti 43 nga versikulo. Ti Paulina, ti panakilan sa ti 43, kat kinalana ket kuana, pudno kunakken ka itangal daw makipagyan kantukan nga iday paraiso kuligan. Juan, ti kapitulo na nga 19, ti 28 nga versikulo. Ang mga pakalilibukan. Iti Juan, ti kapitulo na 19, ti 28 nga versikulo, iti 28, iti nalpas na ito'y agsipud damo ni Jesus ang tumpalan dagiti angin na banbanag, tapong matumpal iti surat kunana mawaba maligaya. Natang panen! Juan, ti kapitulo na 19, iti 30 nga versikulo. Iti sumot lang kasuratan iti 30 nga versikulo. Iti 30, iti ngarud na inuman ni Jesus disuka kinunana nga tungpalan. Kat iti nga indumog na di ulo na inyawan na di karawana. Ama! Karagitan mo! Ipangitan mo! Tigkarawak! Lucas! Kapitulo na 23, Iti Lucas, ti kapitulo na 23, iti 46 nga versikulo. Iti 46, kat ni Jesus imawag iti dakkel at timog kat kinunano, ama karagita imam ti pangitalkap ito'y kararuwag, kat iti ano sa unan nauyusanan alayada.
Kaya ang ganito. Kaya metang tunggal may sa katungkol na ron. Kaya, pinag-isak ko sabi ko mga Diyos, kada kayo matulog ko na kayo. Papalupulong ko malay sa kapuso, yung natangos ko. Nanakitap yung kasayay, parang palpaliw yung tunggal may sa sapay ko mga ron. Tunggal may sa kalakit. Mga kakangrod ka na sila. Diyan ko makakila pa kung ba. Gusto ko mas makaginayon. Nagasikus ko. Tunggal may sa kalakayon. Ang mga takot ka kaya. Santay kumalunong. Kailan sabay ko. Kaya ako malang sumpot. Lagang tumulong mo. Sira. Ipang lang. Sira. Kapit. Versikulo. 30. Ang galing ka. Kaya mo itong pagdarog. Ika nagdikas. Imay sila. Nasa Surat Pangabsan, Musarakan ni Juan, Kapitulo na ng 19, versikulo na 35, patingga na 42. Ito na. Di pa nakailansan ni Jesus. Ito na 35. Kat di nakakita, pinalagnagan na, kat di pang panaglag na nagpuno, kat isuwang mula sa wan natin mo, kat lupat siya naman ko. Talagi ko yung narami ka, kat lumatumpal iti surat, uray may sa ato lang na santo ang bukul. Kat sa balibay asurat ko na na, kita ang kantong sinalpuga. Ikaw na sa pagtuloy, itanong ni Jesus. Itinalpas na gito'y ni Jose at Arimathea, na adalan ni Jesus iti magdalimad gapo iti buton na kaliti Hudyo, tinawag na kan Pilato kay palubos na kumakin kuha na kay katan na tibagi ni Jesus kat impalubos ni Pilato. Napangarod kat inikat na tibagi ni Jesus. Kat ni Nicodemo, may di naman ilidamo kay Jesus iti rabi, imay man ang nikuyo
sakali ang pananitubo panangitapon gagawin. Kat ikay giso ang kailansan na itus, at may sa minuyungan, kat ikay minuyungan at may sa tanong, at anong agano, ngawan pa'y tinangitanong iguan talos, ikay ngarod gapunta panangisagana ti Pascual iti Pudyo, kat kay ditanom at kay asidog, in kabildan ni Jesus. Sabat mo. Pagkita katang bayan, agsagana kayo, tumay kayo, ito sa tagemerit ko. Pagkarawag kayo sa wad, pagkayaya kami. Tapos kasta iya, itibang pa. May sumay ako. Tidak itibang pangkay. Tidak mesti. Dapat manti pangulo. Tejay na may payman, may sakal. Ito pa na process. Ako Diyos, makabaling at tuwiwa ko magyaman kami. Dan pagkitang kada kami individual kami na puso na nakaramigan ko ako. Manailanat babae ko ako sa lahat. Namanipod din mo na ako na susulat. Aginda na ako sa rin. Takas ko ito na mo ako Diyos. May papanti pa nangaramit ko ako Diyos. Kung hindi pagpalimod, may mga ipakitang manipod ko ako Diyos sa rin naman. Makadagiti suwamin na mamatulag sulat at may tapal ko ako Diyos. Nung kaligit ang tao nga hindi mo naisag na manawat ang manilay ko ito ako Diyos na tao. At dito na rodo ako Diyos na diyan. Kaya ninilong ko ngayon pagkita ka na kami. Nagitiban ba na buwa ko Diyos na pagayapan ng pagkakamo buwa ko Diyos ipagmakay sa lakad. Ulitin niwa ko Diyos kagyaman manilong ka nagigit Diyos ko. Kaya pakita mo kada kami nagigit. May suwa ko Diyos na panglang nagigit niya ang kanan. Iumay mo ako Diyos ito. Katnawanan mo ako Diyos sila ito. Ang may paay kalagigas baso niyo diwa ko Diyos ako Diyos. Dasal ko ako Diyos Diyos. Nanay kapot ko ako Diyos. Isuwa ko nagbaling na dato. Ang may paay kalagigas suwami na ito. Ang tinggal mo. Yaman kami na ako sabay ang nanayong nada ka ba ito puso ni Beto takas tawa ko namanipog ting kasinaon na ito'y naramid mga panglagbalikan sabay nga rin lamang na salita mo kaya kamo ang Diyos itisapon ko tunggal ng sa katakat pag lumabalin niwa po Diyos ngayon out ibang babae mo ako Diyos, ikay bagang nadamdamag ko awan lumawa ko Diyos, inaliyot, inalibak, talagang isuli. Ang saw ka mga sinukurid, gapo ako Diyos, inutasas ko sarado. Nagitiwa ko pinag pagpakaas, hindi napapit, pinaparaburan, gawa ko Diyos na nagawin.
Saya tumanap dito. Sa tingin ko ba ang araw? At dito kasi dahil Mm-hmm.